Ayun, oh. What's up mga kadungaw? Yun. May nadaanan pala akong groceries dito sa downtown. At habang lunch break ay punta muna ako saglit. Namili ako ng kape, mga hot chocolate. Dagdag natin doon sa ukay-ukay purakos. Ayan. Para pangtulong natin doon sa sa mga yung mga ukay-ukay, paninda yung iba, tapos kung sino mabibigyan ayun. At dagdagan natin ng konting groceries, mga kape at saka mga hot chocolate. Ayan. So may pinadala pala si Ma'am Shirak noon. Nak, pasensya tayo, hindi pa napadala yung mga balikbayan box natin, busy kasi. Ayun, tapos nagkasakit tayo. Kaya hayaan mo, ipapadala natin. Dagdagan ko lang ng mga konting groceries. Ayun. Nandito pala tayo sa downtown. Ayun yung yung Freedom Tower. Ayun. Yes, kabila naman yun. Punta ng uptown. Ayun. So tara, samahan niyo ako. Dyan lang kayo. Po, mga kalingap, paki-subscribe po Kakusa TV. Yeah. Salamat, God bless. Ayun guys. Bumili tayo ng kape. Ipadala natin lagyan natin sa balikbayan box. Mga kape Habang nagtatrabaho may nadaanan tayong mura dito. Yan. Mga kape. Daming kape. Yan. May pa. Hot chocolate. Ayan. Yan. Mga hot chocolate, mga kape. Lagay natin dun sa balikbayan box para may groceries naman yung mga balikbayan box. Ipon muna tayo. Ito natin napadala At bumili ako ng panggupit ni Tatoy. Yan, gugupitan natin. Yan. Alright, trabaho muna tayo. Kita nyo yung World Trade Center. Ayan Freedom Tower. Yan ang Freedom Tower. Manalong tayo, manalong. Alright. Okay, magandang umaga. Yan, punong-puno ng snow. Grabe. Kabingis ng mga kakusa.
Pasok, pasok tayo, pasok. Yun oh. Lamig sa kamay. Lamig sa kamay. Woo! May, grabe. Yan, Miguel, shout out sa mga aking mga team dungaw dyan. Ingat kayong lahat. At maraming sakit kayo. Yun guys, ano? Tapos tayo magpala ng snow kanina at nandito tayo sa trabaho. Nandito tayo sa city, ano? Nag-pick up tayo ng box. Yan, J-Praise. Ayan. Tayo binigyan ng pamasko. Ayan, may pahabol pa. Buksan natin kung magkano. Ayan. Yan, may $20 tayo. Yun tama-tama ito dagdag tulong, ano? Lalo na ngayon sa atin, dami na naman yung pandemic natin na na Omicron, ano. Yan, nagkaubusan ng gamot sa tama-tama pambili natin ng gamot at ipapadala natin sa Pilipinas. Yung mga gamot. Yun.
Laban lang mga kapatid. Sa dami ng ano ngayon, ano? Mga sakit. Pati ako may lagnat. May lagnat pa rin eh. Pero kinakaya nating pumasok. Ayan. Dahil kailangan kumita. Yan, mega love shout out sa inyong lahat dyan, mga kadungaw. Ayan, ayan, mga aking mga kadungaw. Ayan, sila Jabarski, sila Eugene Paranyal, sila Juber Alkisa. Ayan ang aking mga kako-founder. At saka sa lahat ng aking mga ka-team. Ayan, mega love shout out sa inyo, mga kadungaw. Nandito pala tayo ngayon sa sa Empire State Building. May pick upin tayo. Papakita ko lang sa inyo. Yan, tawagan natin yung customer natin sa Empire State Building. Hello, good morning. I'm from Yamato Transport, and here to pick up your box. I'm in the side. Thank you. Which aircraft are you? I'm in the side of the building. Like, Really? yeah, Avenue? yeah, Fifth Avenue and 33rd. It says 33rd Street. Alright, I'll Yeah. be there. Thank you. Thank you. Thank you. Ayun. Ito yung Empire State Building. Pakita ko sa inyo. Yung Empire State Building. Ito. Yan po. Ito yung Fifth Avenue. Third Street and Fifth Avenue. Empire State Building yan. New York. Alright. So ayun guys. Yan, pick up na natin yung kahon. At tayo mag-pick up pa ng maraming kahon. Maghapon tayo rito. So yun. At balak ko nga magpadala ng mga gamot sa Pilipinas, sa ating mga dyan. Tingnan natin. Pandagdag din to kasi $25 yung isang botilya na 500 capsule, So makabili siguro tayo ng mga 4 o tamahagi natin. Ayun. So hanggang dito na lang. Mag-ingat kayo. Yan, mata sa taas, paa sa baba, and to God be the glory. Thank you for watching. God bless. Marami man ang magdaan, huwag kang mag-alala. May mga tao na handang alisin ang iyong pangangamba. Pagsubok man ay humadlang, di ka nag-iisa. May nakadungaw at magbibigay ng pag-asa. Iaahon ka sa lalim ng iyong pagkadapa. Umapit ka lang sa dulo